music of the heart. Let all music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Narito na ang mga nagpapanggang balita. Pagpapapasok sa fully vaccinated na mga individual kahit walang COVID-19 test, sinimulan na sa Baguio. Ang kabilang sa A2 at A3, pwede na mag-walk-in sa vaccination sites ng San Fernando City, La Union. Mahigit 2,000 doses ng Sinovac na para sa second dose dumating na sa Dagupan City, Pangasinan. Magkaanak na mga namatay sa Kalinga dahil sa COVID-19, nabigyan ng tulong pinansyal. High-value target na sangkot sa iligal na droga at prostitusyon huli sa Baguio City. Legal bang patakarang no return, no exchange? Ating alamin sa Ikaw at ang Batas. Iba't ibang serbisyo at aktibidad hatid ng mga pulis sa Ilocos Sur bilang bahagi ng pagdiriwang ng kanilang anibersaryo. At kainan sa Baguio City, dinarayo ng mga mahilig sa food trip. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Maaari nang pumasok sa Baguio City kahit walang COVID-19 test result. Ang kondisyon, dapat ay fully vaccinated na. Magbabalita si Charles Limon. Pagkatapos ang pagpayag ng National IATF sa paggamit ng vaccination documents para hindi na sumailalim sa anumang COVID-19 test, ngayong araw, agad sinimulan ng pamalang lungsod ng Baguio ang implementasyon nito. Nung Saturday, we came up with a policy na Baguio residents na vaccinated individuals will be allowed to present yung kanilang vaccination documents. We will acknowledge that. So, hindi na nila kailangan pumunta ng triage. No? When I'm referring to vaccinated individuals, ito na yung after 2 weeks from the second dose. Ito namang may mga individuals, visitors coming from the other regions, they still have to go to the triage. Pero pag na-present nila, nakita natin na talagang authentic yung kanilang mga vaccination documents, then we will allow them not to go through yung swab test. Wala na silang swab test. They can go directly from the triage, they can go directly to their billeting areas. So yun yung magiging policy natin. Suportado naman ito ng mga eksperto. Mas mababa kasi ang tsansang makahawa at magka-COVID ang mga fully vaccinated na mga individual kaysa sa mga hindi pa nabakunahan. Pero mag-ingat pa rin sa nasabing sakit. There are updated studies on those who are fully vaccinated, especially with a currently authorized mRNA vaccine, that those who are fully vaccinated are protected against a symptomatic infection and if infected have a lower viral load, okay, than those unvaccinated. So parang pag sinasabi, pag lower viral load than those unvaccinated, the possibility of transmitting the virus from a fully vaccinated individual may be less than those who are unvaccinated. So for all those people who have not yet been vaccinated since then, this is a wake-up call to everyone na sana po
mag-vaccinate na po lahat para naman ay we will reach the herd immunity. Si Veronica, sinamantala na ang pagkakataon para makaakyat sa lungsod. Staff nurse si Veronica sa isa sa malalaking pagamutan sa NCR at natapos na rin niya ang kanyang second dose ng COVID-19 vaccine. Kaya naman, magpapahinga lang ito saglit bago ulit sumabak sa gera ng pandemya. Opo, papahinga din. Mga ilang araw po kayo dito? 2 days lang po, overnight lang po. Nakarating na kami ng Tagaytay hanggang Batangas. Tapos ngayon, ito pa lang yung pinakamalayo ulit, Baguio. Hindi naman kampante. I think we should still follow the minimum health standards. Pero at least makakapag-travel na din and meron protection against the virus. Ang taga-Baguio namang si Cheska, kakatapos lang ang second dose kaya excited na rin itong magbakasyon. Okay po sa akin kasi syempre po hindi po lahat ng tao willing magpa-vaccine. So parang reward, para po maengganyo yung mga tao na magpa-vaccine. Pwede po nilang gawin yung way para magpa-vaccine. Tapos marami din po kasi gustong magbakasyon. So kung gusto nilang magbakasyon, kailangan po nilang magpa-vaccine. More than a year na po akong di nakakalabas ng Baguio. So maganda pong pumunta din ng ibang place po. Saan ang unang mong pupuntahan? Sa Ilocos po kasi doon po kami talaga nakastay noon. So doon po yung relatives ko. So doon po ako. Pero si Jean naman, alanganin pa rin. Okay lang naman. Kasi at least meron ka ng protection. So maski saan ka na mag-travel po pwede na? Parang di pa rin. Bakit po? Eh, syempre hindi naman lahat ng tao parang safe pa rin, di ba? Parang nakakatakot pa rin. Pero nasa tao naman yun. Mag-care ka na lang, kung ingat na lang lagi. Sa pagdagsa ng mga bakunado sa lungsod, pinaghahandaan ang anumang pamemeke ng mga vaccination documents. Isa lang sa malaking issue doon is yung, alam mo naman, yung possible na proliferation ng mga fraud documents. So ayun ang iaayusin natin. Sa ngayon, nakahanda na ang QR code system ng pamalang lungsod para sa pagbasa ng mga QR vaccination documents ng mga aakyat sa lungsod. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa Kalinga, nabigyan ng tulong pinansyal ang mga kamag-anak na mga nasawi dahil sa COVID-19. Yan at iba pang balita, hatid ni Myra Wallis. Nabigyan ng tig-5,000 pisong tulong pinansyal ang 23 pamilya ng mga nasawi sa COVID-19 sa lalawigan ng Kalinga. May 24 na pamilyang una nang nabigyan ng parehong tulong pinansyal. Hatid ito ng Provincial Social Welfare and Development Office at pamahalaang panlalawigan ng Kalinga. Sa Tabuk City, Kalinga, nakumpiska ang 87 kilo ng imported na karne ng baboy. Nakumpiska ang mga karne sa 4 na vendor sa Dagupan Public Market. Walang maipakitang kaukulang dokumento ang mga ito. Tiniyak naman ng mga otoridad na nasusuring mabuti ang mga pumapasok na karne bilang paglaban sa pagkalat ng African Swine Fever o ASF. Nagsagawa ng targeted testing sa Purok 3A at 3C ng Barangay Katbangen, San Fernando City, La Union. Ang mga nabanggit na lugar ay nasa ilalim ng Enhanced Community Quarantine. Sa ngayon, may 51 aktibong kaso ng COVID-19 sa Katbangen. Pwede nang mag-walk-in ang mga kabilang sa A2 at A3 priority groups sa vaccination sites ng San Fernando City, La Union. Ang walk-in schedule ng A2 o senior citizens ay mula alas 8 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Ang nasa A3 o individuals with comorbidities ay mula 1 ng hapon hanggang alas 3 ng hapon. Kailangang dalhin ang senior citizen ID para sa A2, medical certificate, reseta o hospital records para sa A3. Dumating sa Dagupan City, Pangasinan ang 2,546 doses ng Sinovac na laan para sa second dose. Ang pagitan ng first at second dose ng Sinovac ay 28 araw. Myra Wallis para sa Luzon Headlines.
Isang lalaki ang patay matapos itulak ng mismong kaibigan sa hot spring. Ang buong detalye sa report ni Christian Zamora. Sa kuha ng CCTV ng Barangay Balon Anito sa bayan ng Mariveles, Bataan, makikita ang mga naliligo sa hot spring. Maya-maya, itinulak ng nakadilaw na t-shirt ang nakaitim na damit na kinilalang si Kevin Naga Reyes. Lumipas na ang 20 minuto pero hindi pa rin umaahon si Reyes. Kaya tumawag na sila ng saklolo sa barangay. 4:30, mga ganong oras, may bumaba dito sa barangay, isang bata na nag-report sa amin. Base sa unang kwento, meron daw tumalon dun sa hot spring at hindi na daw ito umahon na halos sabi niya 15 to 20 minutes na. So ang ginawa namin, umakit kami dun sa taas. Pagdating namin dun sa taas, base na nasasabi nila, tinulak daw, sabi ng ibang nakita. So, tinignan namin yung review ng CCTV at nakita nga namin na mayroong tumulak na bata, na isang binata. Dumating ang rescuer at sinubukang i-revive si Reyes pero di na nailigtas. Habang tumulong na ako, umikot-ikot yung lubid. Pinaniniwala ang nakainom ang mga naliligo sa hot spring kabilang ang biktima. Sa ngayon, patuloy pa ang investigasyon ng Mariveles PNP at hawak na nila ang tumulak sa biktima. Sinusubukan pa ng news team na kuhanan ng panig ang tumulak tungkol sa sinapit ng kanyang kaibigan. Christian Zamora para sa Luzon Headlines. Sa Ilocos Sur, sumabak muna sa pagkakawang gawa ang mga pulis. Ang kwento hatid ni Nisel Benitez. Bilang bahagi ng selebrasyon ng ika-26 na anibersaryo ng PNP Police Community Relations Month na may temang pulisya at pamayanan, barangayanihan sa hamon ng pandemya at laban sa krimen, nagkaisa ang mga kapulisan sa pagbibigay ng tulong sa mga residenteng nasasakupan nila. Ang mga kapulisan ng 101st Maneuver Company, mga miyembro ng Kabataan kontra Droga at Terorismo, barangay officials at BPATs ay nagbigay ng food packs. Mayroon ding feeding program at clean-up drive sa barangay Bumitog, Bana, Ilocos Norte na dinaluhan ng mga residente. Tumulong din sa pagtatanim ang mga kapulisan ng Gregorio del Pilar, Ilocos Sur at 2nd MFP, Ilocos Sur Provincial Mobile Force Company sa Barangay Matyo ng nasabing munisipalidad. Samantala, libreng gupit, lectures, pagbibigay ng informative leaflets, feeding program at pagtatanim sa community garden ng Pilipil Primary School ang isinagawa naman ng mga kapulisan ng 102nd Maneuver Company, RMFB-1. Ang mga nasabing aktibidad ay pagpapakita ng bayanihan kung saan kasama na ito sa kultura ng mga Pilipino. Nisel Benitez para sa Luzon Headlines. Susunod, high-value target na sangkot sa iligal na droga at prostitusyon huli sa Baguio City. At legal pang patakarang no return, no exchange, ating alamin sa ikaw at ang batas sa pagbabalik ng Luzon Headlines. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation.
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Isang high-value target na sangkot umano sa pagtutulak ng droga at prostitusyon ang arestado. Magbabalita si Charles Limon. Hindi umubra sa mga otoridad ang kagandahan ng babaeng ito. Hinuli kasi siya sa ikinasang bypass operation ng pinagsanib puwersa ng NBI, PIDEA at PNP. Nakilala ang nahuli na si Aria Fernandez Damogo, 27 anyos at number 8 high-value target ng PIDEA at street-level individual ng pulisya sa illegal na droga. Nakuha mula kay Damogo ang isang pakete na naglalaman ng hinihinalang shabu na may bigat na 1 gramo at nagkakalaga ng 6,800 pesos. Ayon sa mga otoridad, bukod sa pagbebenta ng illegal na droga, sangkot din umano ito sa prostitusyon at pag-engganyo sa ilang kababaihan na maging courier ng illegal na droga. Dagdag pa ng PIDEA, parte si Damogo ng isa sa mga drug group sa lungsod. Isang lumang granada at 6 na pakete na naglalaman ng hinihinalang shabu ang nakumpiska sa lalaking ito kahapon. Nahuli kasi siya sa ikinasang bypass operation ng pulisya. Aabot sa 26 na gramo ng hinihinalang shabu ang nakuha mula sa suspect kung saan may halaga itong papalo sa 170,000 pesos. Kinumpiska rin ng pulisya ang sasakyan ng suspect na ginamit para makipagkita sa pusher buyer. Haharap ang dalawa sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Pag-usapan natin yung mga no return, no exchange policies ng ating mga tindahan at yung mga lemon cars na binibenta ng mga dealers or manufacturers. Unang-una, dun sa mga nakikita nyong resibo, pag kayo ay namili sa mall, nakalagay sa baba, no return, no exchange. Ito ba ay binding sa ating mga consumers? Actually, hindi siya rule, hindi siya hard and fast rule na kailangan sundan ng ating mga consumers. Dito sa ating civil code, meron tayong tinatawag na warranty against hidden defects. So that pag ikaw ay nakabili ng goods doon sa mall at pag uwi mo sa bahay nakita mong depektibo at hindi mo napansin nung binibili mo, kahit na may no return, no exchange na nakalagay sa resibo ay pwede mo ring ibalik ito based on the provisions of the new civil code na there is always a warranty against hidden defects. Yung mga kotse naman na tinatawag na lemon cars, pag ikaw ay bumili ng brand new car at it turns out na after a while na-discover mo ang daming depekto, pwede mo rin itong ibalik kahit nakalagay sa kontrata, sa contract to sell or contract of sale
na hindi mo na pwedeng ibalik the moment nilabas mo sa kasa. Meron tayong Republic Act 7394 o tinatawag nating Consumer Act of the Philippines. At ito ay sinasabi niya na dapat maprotektahan ang consumer against fraudulent sales acts or practices. At in fact, dito yung protection ng consumer hindi lang sa defective goods but also on unfair and unconscionable sales prices. Pag masyadong exorbitant yung mga presyo o mga acts na practices ng manufacturer or dealer, then you can seek redress under this Consumer Act of the Republic of the Philippines. Ang Consumer Act ay sinasabi niyang ang manufacturer ay liable for defective na mga binibenta sa inyo. Ito yung mga kotse, for example, na binenta na nag-accelerate immediately. Hindi mo pa ini-start, umaarangkada na. These are considered as defective provided na yung manufacturer ay hindi niya maipakita na wala siyang kasalanan doon sa defect na nangyari doon sa sasakyan. So itong defect, pwedeng manufacturing defect, no? Ito yung resulta ng pag-assemble, pag-construct o pagkatayo. Meron ding design defect, mali sa formula, mali sa design. Meron ding presentation defect, yung pag-sales stock nila, yung handling, yung making up, yung presentation or packing of the products, at meron din absence of appropriate warnings. Halimbawa, yung manufacturer ng Chinese medicine walang nakalagay na hindi siya medicine but an alternative to medicine. Ito yung mga warnings na sinasabi. So an absence of appropriate warning sa isang gamot, for example, is a violation of our Consumer Act. Of course, yung sinabi natin kanina, pag walang kasalanan yung manufacturer, in other words, human error, o kaya error because of fortuitous event or force majeure, then walang liability yung ating mga manufacturers. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate Gaming Corporation. Susunod, kainan sa Baguio, dinarayo ng mga mahilig sa food trip. Ang kwento sa pagbabalik ng Luzon Headlines. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahig ka lang. Dahil walang out sa PAO! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures.
Visit us at San Luis Bugula, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Isa pong kainan sa Baguio City ang dinarayo ng mga nais mag-food trip. Narito ang kwento. 어서오세요, 삼겹포차. Kaya natin tinawag na samgyupocha. Yung samgyup is from samgyupsal, which is yung meat. And pocha, kinuha natin yon sa Pujang Matcha. Ibig sabihin po nun, yung small tent ng small street sa Korea, which is they're serving popular product galing ng gimbap, udeng, tteokbokki, gimari. Nag-decide kami, actually may pinagde-decidean kaming isa pang place aside from Samgyupocha. Nag-decide kami dito na lang dahil accessible siya, malapit siya sa town, malaki yung space na, alam mo yun, yung hindi kayo dikit-dikit. Ayun. And of course, masarap yung pagkain. Ang Samgyupocha po is meron tayong mga variety food. And meron din tayong 8 choices ng meat. And bukod dun sa ambience din po, meron din po tayong griller na kung saan meron din lahat doon. Pati yung mga sauces niya, included na rin po doon. Meron din po tayong shabu-shabu, lahat po siya unlimited po. And meron din po tayong mga side dishes na unlimited, bukod po dun sa mga cooked food din po. Meron din po tayong choices, sir. Kung gusto po nila ng grill lang, meron po tayo nun. And meron din po tayong only shabu-shabu and grill. Pwede din pong pagsabayin siya. 345 for the only grill. And for including shabu-shabu and beef, sir, 456 naman. Giniginaw pa ba? No problem! Mag-shabu-shabu na! Meron din po tayong barbecue, yung inihaw, bukod dun sa griller. Meron din po tayong inihaw like isaw, pork barbecue, hot dogs, chicken, unlimited din po siya. Bukod nga po sa marami ding sanggipsalan, which is pare-parehas na rin po yung inaalok, nagdagdag po tayo ng mga inihaw tsaka yung shabu-shabu po. Para maiba naman po tayo. Aside from the ambience po and its location, yung variety of food andito, and if may requests
ka, like gusto mo ng ramen, pwede ka magpaluto sa kanila. And ayun, marami kang choices. Sangyup Pocha Restaurant, located at number 2 Leonard Wood Loop, Manuel A. Rojas, Baguio City. And for reservation po, you can call us at 0906-401-4775 or on our Facebook page po, Sangyup Pocha Korean Grill Lounge. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.